Ayan. Hindi po tumitino basta. Ang minor nito ngayon check ko na. Medyo maitim na. Check timing tune up. Ayan paano ang pag-tune up? Ayan, yun yung vehicle emission control information. Paano ang pag-tune up ng tama, no? Ng tama hindi po mali Ayan, tuturo ko sa inyo. I-share ko sa inyo kung paano mag-tune up. FC16 model name, replacement 150cc, 153cc. O ibig sabihin 155 po ito mga paps. Ano? 155cc pala ito mga paps. 155 Yamaha FC. Ayan. Ang ideal niya ay nagpapalo lang po. Ang minor niya, RPM niya ay 14 plus 100 or minus 13 or 15 lang dapat, no? Kita nyo, yun. Ibig sabihin niya minor, no? Ignition timing, ayun. Yung timing ng 7.2 degree or 14 RPM. Before, ibig sabihin ng BTDC, before top dead center, no? Idle mixture is hitting CO circulation or ikot 4.5%. Fuel, ang ginagamit lang dapat dito sa motor nito unleaded po ang nire-recommend, no? At ang valve, dito na tayo sa valve clearance. Ano, kita nyo, valve clearance. Intake, may minimum po. Minimum 0.8 mm. Maximum 0.12 mm. Intake valve tune up adjustment po yan. Pag malamig, ano, ibig sabihin pag malamig pag nag-tune up ka, malamig dapat, ito yung susundin yung standard, no? Exhaust 0.12 ba to 0.16 mm pag cold. Halimbawa, pag tune up mo ang intake ng 0.8, dapat ang exhaust din 0.12. Ganyan lang po ang tamang tune up pag malamig ang ano. Ang kailangan na ginagamit na langis, ayan po nakalagay sa lubrication or ano, CE, ibig sabihin ano, Social American is may ibig sabihin po siya, nakalimutan ko na. 20W40 spark plug gap, may gap po ang spark plug, ayan, no. 0.80 0.90 mm ang spark plug gap. Ituturo ko sa inyo kung ano yung spark plug gap nya, no. Paano ba yan, 18 yan, ano. At vehicle permission, ayan, regulation. Yan po, diyan po dapat basihin kung pag-tune up, no. Ay, tune upin kasi natin to, no, ng tama. Paano ang pag-tune up? Ito yung timing marking sa magneto. Kita nyo, nakikita nyo yan, madilim lang po kasi. At ito yung sa rotation, pag niro-rotate mo na papunta sa harap, no, paluwag, kumbaga sa paluwag, pero paano po yan, no. Ayan, timing marking sa stator magneto, no. At marking, ayun yung marking, makikita nyo yung marking na yan. Ayan, yan yung marking na yan, dapat magkatapat yan dyan sa taas na marking nito. Ayan, at dito yung marking, dapat magkakatapat yan, no. Ayan, kita nyo, paikot yan, diba, pag ganun ikot yan, ano yung gagalaw dyan. Ang unang bababa dyan, exhaust. Tingnan nyo, pagmasdan nyo mga paps, diba, exhaust ang bumababa. Tapos ang susunod dyan, intake. Yun, diba, tumaas na. Tapos yung marking, itatapat mo lang. Yun, yung marking na yan na itatapat mo dyan. Ayan na po yan, tapat na yan dyan sa ano, may marking yan dyan. Ulitin natin, no. Ayan mga paps,
May marking yan. Para pakita natin yon. Ayan ha. Ibig yung T yan, T. Yung marking na yan. Yan. Yan, tatapat muna, di ba? Ayan ha, kita nyo ha. Ayan yun, nakatapat yan. Dapat yung marking din, tapat na tapat din yan. Diba? Tapat na tapat. At dapat maluwag. Oho. Ayan po, kaya po pala mahirap ito no, ang carburetor may pumupugak, may pumupusngak. Yung pala mga paps, ang intake niya ay sungaw, no? Ibig sabihin ng sungaw, singaw, tukod. Kapag nakatukod po kasi ang rocker arm, singaw yan, hindi basta titino. Lumalabas po kasi dito, kagabi, tinesting namin, lumalabas yung gas. Wala dapat lumapasip-sip lahat. Ano? Kaya ang problema po nito ay tukod ang intake. Kumbaga mga boss, nagbago. So, dahil matagal na rin kasi hindi na-tune up. Nagbabago po talaga yan ang ano niyan. Ano? May releasing, compression releasing po yan, ayun, no. No? Compression releasing ang tawag yan, no. Kaya hindi pwede alisin yan. Yamaha FC 155cc accurate timing tune up. Yan po ang ganyan pag accurate timing. Tinuro ko na sa inyo at pinakita ko na ito kung ano ang tamang pag tune up na susundin sa minimum and maximum ng valve clearance, no? Papakita natin at ulit-ulitin natin yan paano mag tune up, no? Tune upin natin to, sure natitino na to. Ayan ha, mga paps. Kaya pala mga paps, bakit sinasabing tukod? Ano? Ano yung sinasabing tukod? Kapag hindi po gumagalaw, gumagalaw pababa, pataas, pababa. Pag hindi gumagalaw pataas, pababa, alugin nyo yan, ibig sabihin tukod, no? Walang laro ang intake. May laro lang po yung exhaust. Mararamdaman niya naman na yan pag inalug-alug yung baba, taas, baba, taas, baba, taas. Yan ang nagiging problema niyan. Kaya siya hindi mapatino-tino dahil singaw, sungaw. Sana hindi po magkaroon, hindi mabaluktot yung valve, no? Kapag nagiging tukod kasi ang valve, ang nagiging problema mo ito, nababaluktot ang valve, nagiging singaw na talaga, no? Sana hindi baluktot, no? Sana hindi tumama sa piston head yung valve, dulo ng valve nito, no? Makuha pa sa tamang tune up. Susundin natin ang tamang tune up na yung tawag nito ay set natin sa 10-15. Maganda na po yung 10-15. 10 yung intake at yung exhaust ay 15. Pinakamaganda po yung gitnang gitna, no? Set natin yan. Gagamitin natin ito ay gis, mga pop gis. Bilang ito gis pala, gis 10mm. Wala tayong gis, nawawala yung gis. Hanapin natin yan mga pop, 10mm. Sa mga Yamaha FC ang tappet nut ay 10mm. Ayan o, diba? Bubuksan natin yan pakaliwa. Dahan-dahan lang po para hindi pumasok. Baka po pumasok mga boss ha. O top overall tayo. Ingat sa pagluluwag, no? Kailangan ingat na ingat. Ayan mga bap, yung guide natin 10mm filler gauge gamit ko, yun o. Ang 10mm ay sa intake. Papasok natin yan dyan, no? Dapat maluwag na hindi masikip, tama lang yung mahatak, no? Isang kamay lang papasok ko. Yan mga paps, ang ginagamit sa pag-tune up sa Yamaha FC 155cc. Ayan o,
Ayan. Pag napakroom ko na yung ano, batalyan. Oh, ayan, yung failer gauge. At yung control na pang-control sa tapit nut, no? At adjusting na 10mm nut pang higpit. Outing na lang ano. Yan ha. 0.10mm ang aking ginamit sa intake valve po yan. Mamaya exhaust valve. Unahin muna natin yung intake valve. Kasi yung tukod eh. Yan mga boss ha. Na-adjust ko na yan. Ang tune up niyan mga boss ay dapat yung pag hinahatak mo yung filler gauge mo may kunting kapit, no? Hindi naman pwedeng maluwag. Yung may kapit, yung may bakat to. Kita nyo. Bakat. Ibig sabihin may kapit. Ha? 10mm po ang gamit ko dyan. 10mm. 155cc to. Okay, may alog na siya. At next natin, kasi roller type po yan. Roller type. Next natin to, 15. Gagawin natin 15 yan. Kasi nakalagay dito sa exhaust ay pinakamababa sa exhaust ay 0.12 at pinakataas ay 16. Ngayon gagawin natin yan 15, no? Mga paps, ganyan po, pag-tune up, hanapin natin yung number na 15mm. Yan mga paps, so yan yung 15. Ano yun? 15mm yan. Kanina ginamit ko 10 at ito 15mm. Ha? I-share ko sa inyo para matutunan nyo ang pag-tune up ng tama at accurate na tawag. Ang tawag ko dyan, accurate timing tune up, no? Hindi po basta bara-bara lang ang pag-tune up po, no? Kailangan po kayo gumamit ng filler gauge. Kasi ang filling gauge po, hindi alam kung anong size ang yung pagpipiling gauge, no? Number 1 pa rin, may panukat po kayo yung kapal thickness nito. Kaya matatansya nyo yung pag-tune up. Kaya para matarget nyo yung accurate balance valve clearance. Kasi nandyan po naka-indicate sa mga bawat sasakyan po, may mga ano po talaga yan na dapat sundin, no? Para makuha ang tino. Yan. Ito naman, next natin ang exhaust. Yan, no? 0.15. Ayan na mga paps ha. 0.15mm ang tune up ko sa exhaust. Ang intake po ay 0.10mm ang tune up ko. Pinasok ko po sa minimum minimum intake at sa maximum intake po 15. Ano po? 10, 15 para mas maganda ang timing nito. Ngayon paikutin natin, i-rotate natin kung okay na at hihigpitan ko uli, no? Ganyan po ang pag-tune up. 155 pala to eh. 155cc. Akala ko 150. Paikot-ikutin muna. Wala na, lumambot na. Puta kanina tukod eh. Kaya nga. Sana hindi na baluktot si valve. Ayun na, may compression release nga. Meron? Laki pa naman. Napakalaki. Gumagalaw pa. Oo. Gumagalaw yan. Gumagalaw yan, oh. Spring. Bumabalik ko. Pag hindi na bumalik yan, wala na. Okay, testing mo na para Ito po. Ba ano yun? Palitan ng ano? Yan. Yung ano yan, isa. Banatan mo na. Ano ka ganun mo yan? Plano ko ng buhayin yan. Aerox. Para matapos na yun.